Malaking pagbabago sa buhay ng mga nakakulong sa Pampanga Provincial Jail ang COVID-19 pandemic. Kung dati may mga aktibidad silang nagagawa sa loob ng kulungan, ngayon ay limitado na ang kanilang galaw. Hindi na sila basta-basta nakalalabas ng selda. Ang basketball court na dating activity center, pansamantala munang ginawang isolation area para sa mga may sintomas at mga bagong dating na detainee. Hindi naman pinapayagang mag-duty ang mga jail officer na may sintomas. Actually, everyday po, ginawa po na namin na routine na pinapakuha po namin yung mga temperature po ng mga inmates, ng mga PDLs. At yung mga may symptoms po, kung may sinisipon, may linalagnat, binubukod na namin sila. Ina-isolate na namin sila para hindi na sila makapanghawa. Yung mga personnel namin, kinukuha na po yung body temperature. At saka tinatanong na rin po sila kung wala silang nararamdaman, wala silang simptomas. Kung meron po, ina-advise namin silang umuwi. Dahil sa pandemya, mahigit 2 taon na rin hindi pinapayagan ang pagdalaw ng pamilya ng mga nakakulong. Bunsod nito, nagkaroon ng online visitation sa loob ng jail na tinatawag nilang idalaw. Ina-allow po namin sila na mag-idalaw. Pinapagamit namin po sila ng mga laptop namin. So para makausap nila through Messenger, para at least makausap po nila yung mga pamilya nila at masabi yung sitwasyon nila dito. Sa dami ng detainees ay scheduling ng mga selda ang ginagawa sa idalaw upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat na makita ang kanilang mahal sa buhay. Ang ginagawa po namin per selda. Per selda po kung sino po yung kung sino po yung gustong makipag-communicate sa pamilya nila. So per selda po para lahat po ma-accommodate kung may gusto. As of February 3 ay mayroong 1,530 na mga nakakulong sa PPJ. Nasa 1,410 ang fully vaccinated. Ang iba, hindi pa nababakunahan dahil bagong pasok pa lamang sa kulungan. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News.